Samantala, eksakto isang buwan bago mag-umpisa po ang local campaign election para sa halalan 2025, puspusan na po ang paghahanda ng mga otoridad para sa seguridad at kaayusan nito. Sa darating na March 28, aarangkada na ang lokal na pangangampanya mula governor hanggang konsehal ng buong bansa, pati na ang mga kongresista. Bagamat mas pinaigting pa po ng pulisya ang kanilang pagbabantay noon pang umpisa ng election period, ay mas higpitan pa nila ang pagbabantay ngayon, lalo na sa mga itinalagang yellow areas of concern. Samantala, inihayag naman po ng pamunuan ng Pangasinan PNP na gagampanan nila ang kanilang tungkulin upang maging matiwasay ang pagsasagawa ng pangangampanya ng mga kandidato hanggang sa halalan. Kamakailan ay inihayag po ng COMELEC Pangasinan ang kanilang intensyon na magbigay ng seguridad sa mga national position aspirants na sila umano ay dapat makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang maisangguni sa pulisya at LGU. Paalala naman ng COMELEC Region 1 ang wastong paglalagay ng mga campaign materials din upang mapangalagaan pa rin ang kalikasan. IFM News. IFM News. IFM.